Hi mga moms! Ayan, so this is Mom G. At ngayong gabi nga, may sabi ko ng balot, penoy. Ayan. So nanginginig yung mga tuhod natin. Char! Hindi. So trip ko na kumain ng itlog. So kakaiba. Ito raw ay 16 days ba? Tama ba? 16 days. So may isang balot at may isang penoy. So tamang tikim lang tayo. Hindi tayo masyadong papasobra. Noon, kaya ko nito yung mga 6 hanggang 8. Mga bagets-bagets pa ako. Eh, syempre, alam mo naman, pag tuma-thunderbird ka na, kailangan careful ka na rin. Uy, makataas. So, sa mga natatakam dyan, let's eat balot. Balot, anoy. Lami. Sarap. Alam nyo ba, sabi nila ha, na ang itlog daw ng pugo ay mas mataas ang cholesterol content kumpara sa mga ordinary egg kahit sa balot. Sarap. Sa sausawan ng balot, tayo mga Pinoy talaga nang hilig din natin sa mga sausawan, no? So it's either suka or asin. So dahil maasim tayo for today's video, magsusuka tayo. Sarap. Ang laki. Maglaway kayo. Sarap kayo. Ang asim ng suka. Suka yan. Kasi iba-iba, diba may ibang klase na ng luto. So, titignan natin kung kakayanin ko pa siya ng isang subuan. Isang subuan lang. Sarap. Tsaka hindi naman nakakindat yung Hindi naman nangingindat yung sisiyo. So, this is it, mga moms. Ang dali. Oo nga pala, trivia. Sabi nga pala ni Mama noon sa akin, dito niya ako pinaglihit dati. So, hindi ko alam. Buti na rin ako masyadong balbon. Ang laki. 1. Pinagyan ko pa uti suka. Sarap. 1, 2. Sarap. Ito yung bato niya, oh. Ano kaya kung ganito kalaki yung bato na nilulunok yung Darna, no? Sigurang bibilaukan talaga siya. Sarap. May ibang balot na yung bato ay malambot, chewable. Ito hindi eh. Medyo matigas. Okay, next. Dito tayo sa penoy. Ang penoy niya may palatandaan na may bilog. Dapat sa ilalim pala. Tsaka ito, dapat average lang na pwede mo kayo. Depende kasi. Mataas din kasi sa cholesterol ito eh. Tsaka itlog maalat. I love it. Sa mga lutong itlog, gusto ko naman yung malasado, ganyan. Ang boiled egg, gusto ko kapag hinahalo mo siya sa pansit canton, ganyan. Mga Pilipino, ang dami mga pa-inventong partner, no? So, yun yung penoy. Plain lang siya, wala siyang sisiyo. Sarap. Meron yung balot sa puti, no? Ano nga ba yung balot sa puti? Parang hilaw. Ganun ba yun? Comment down below nyo nga kung paano yung balot sa puti. Ito namnamin natin. Noon kasi ang balot, mas maganda daw pag isang, para hindi mo nakikita yung sisiyo. May rin siya. Meron din siyang kasamang bato.
ano, parang sarap. Doon kina Brenda sa plaza nila. Lagi may mga ganito doon. Pero hindi ganun katigas yung bato. Bato-bato o ano, sadya matigas lang. Sarap. Ha? Fairness sa suka. Masarap. Pwede rin siya sa usawan. Yung suka niya parang pwede rin sa inihaw. That's all for tonight. Usog na pa ang mamsin nyo. More itlogan sa mga susunod na usapan. Bye!